Magandang hapon po. Andito kami sa Villases at kakain kami dito sa In the Hood Food House. Isang paborito daw ni Amboy sa Pinas. Kaya tignan natin kung anong meron. Ito ang menu nila. Meron silang rice balls, tsaka burger, tsaka fries. Ang kakunin ko itong mushroom steak rice. Mukhang masarap. Anong in-order mo, be? Beef shawarma rice. Beef shawarma rice? Wow! Sarap daw sabi ni Aman. Anong in-order mo, Amboy? Sa akin po, fried chicken rice lang. Fried chicken rice. Oo. Sana masarap. May milk tea din pala sila. Nag-order ka ng milk tea? Yes. Anong milk tea? Na milk tea. Ay, fruit tea yung kinuha mo? Lychee. Lychee. Woo, sarap. Ito na ang fruit tea ni Reyna Jess. Sarap. Masarap. Tikman ko din. Ayaw ko. Ay. Lychee. May jellies pa. Parang mugo-mugo. Yeah, half sugar lang yan pero masarap. Sarap. Refreshing. Ayun o, mga lemonades namin. Blue lemonade tsaka cucumber lemonade. Dito na ang shawarma bowl ni Jess. O, tikman mo nga, be. Sarap ah. Ito yung gravy steak ko. Mushroom gravy steak. Tapos yung fried chicken ni Amboy. Punong-puno ah. Masarap. Super masarap. Super malaki pa ang portions. Hindi ko alam kung maubos ko to. Sobrang malasa yung burger steak. Yung gravy niya, tamang-tama. At love na love ko din yung mushrooms. Kahit gravy lang, pwede ko nang iulam. Tapos na kami kumain. Grabe, sobrang nabusog kami. Masarap. Para sa akin, ang meal ko, 8.5 out of 10. Sobrang masarap. Ako 8.9. 8.9. Ikaw, Amboy? 8.5. 8.5 din. Kaya masarap sa In the Hood dito sa Villases, Pangasinan.